Nakamonitor sa ngayon ng Iloilo City Emergency Response Center sa direksyon ng hangin sa lungsod ng Iloilo. Kasunod ng pag-alburuto ng Mount Kanlaon na may dalang ashfall sa Negros Island pasado alas 3 ng hapon, Desyembre 9. Ayon pa kay Darwin Papa, ang Disaster Response Officer ng nasabing opisina, nasa kanilang pinakahuling monitoring, mababa pa ang tsansa na maapektuhan ng abo ang lungsod ng Iloilo, ngunit mararanasan ang makulimlim na kaulapan. Pinaalalahanan naman ito ang publiko na maging kalmado, manatili sa bahay at gumamit ng N95 na face mask. Ayon pa kay Papa, delikado ang nasabing abo lalo na sa mga may sakit sa respiratory system at maaring magdulot ito ng eye irritation at makairita sa may sensitibong mga balata. Sa ngayon, naka-alerto naman ang CDRRMO ng lungsod ng Iloilo sa posibilidad na umabot sa Iloilo City ang ashfall mula sa Bulkan, Kanlaon. Report mula sa lungsod ng Iloilo. Ito si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.